Digi sa muya, pag may tinanom, may aanihan. What? Oh, siyempre. Maani ka kambako mo. Makuha ka kambako mo. Ano na po ka, amboy? Pangabas, amboy! Digi sa muya, pag nagluto ka kisira, manabo ka man. Bagong sige mo man sana, ang pakikakan. Digi sa muya, pag ika nagbaduya, parangon boy. Pero pag pinabayaan mo ang kawali mo, mainitong grabe ang kalayo, tutong amboy, kang kaunasan mo. Dahil nang may malala sa tawong dusta, puro hangaw. Teka kang bumangkay. Digi sa muya, pagdakol kang piday, sikat ka. What? Anday ng daaram, para ito, mga barkada mo. Tarantado. Digi sa muya, pag makwarta ka, abidya ka. What? Ito pa lang, bagong loan. Sa linding. Tarantado. Pagkatapos, pagkalis ko mga pirang simana, madyan sa imaw, made, pautang baga, tarantado!